Yo, Wardzo! Usa kaming gabi pag-usab mga angkol ug mga auntie ug sa ating mga pamangkin. Ayan, kumustamos naman po ang ating araw ng Biyernes. Ilang minuto na lang, Sabado na. At pag Sabado mga kabisyo, ang inyong Uncle Totoy ay day off, kaya alams na. Pahayahay na sa dangkigol ni Uncle Totoy. At syempre man mga kabisyo, ang ating mga pinag-usapan dito ngayon ay yung tungkol po sa cellphone na kung saan magkakaroon niyang ng isang batas, no? Galing sa isang senador na kung saan pagbabawalan ang mga bata na nasa elementary, junior high school hanggang senior high school. Ano bang masasabi ninyo? At alam na po natin yan mga kabisyo na ang cellphone ay mahalaga para sa tao. Sabi ko nga pwedeng makalimutan ang ating pitaka, wag lang ang ating cellphone. Tama? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Nung araw kasi, no? Pag naiwan mo yung pitaka mo, yung wallet mo, ay agad-agad ka, babalikan mo yan kahit na ilang kilometro ka ang layo mo na sa bahay nyo. Kung meron kang sasakyan, talagang babalikan mo kasi napaka-importante yan mga kabisyo. Pero ngayon, ang cellphone. Alam mo kung bakit? Maliban dyan, baka mabasa ng iyong asawa. Tinatago ang cellphone dahil baka makita mga messages ng iyong asawa, no? Pambihira naman, no? Messages ng iyong asawa. Yung messages mo sa iyong chicks, pambihira naman mga kabisyo, no? Okay, no? Alam sa natin na ang cellphone po napaka-importante. Hindi lang sa communication, hindi lang sa information, pati na rin sa entertainment mga kabisyo. Ayan yung madalas na ginagawa ni Uncle ngayon, no? Nanonood ng anong video, kaya naman anong site dyan para ma-entertain. Ang cellphone ay may maraming entertainment options. Tulad ng laro. Ayan, may entertain ka sa laro. Sa mga music, words, sa mga movies at syempre sa social media. Ang dami dyan mga kabisyo, no? Kaya ngayon, napapanahon na po na para syempre, yung mga nanonood sa atin at nagme-message sa atin sa ating fan page, no? Sabi ni Mingsky Senior, good PM, Toy! Shout out kami dire sa Pulilan, Bulacan, sa friend ko na si Rosena na naminaw nimo. Thanks! Salamat din, no? Siyempre, avid listener natin si Ryan Chona Rayos del Sol, no? Sa mga taga Caloocan City. Shout out sa family ko sa Negros Oriental, Okoy and Atubang family. Yan. Salamat at maraming at magandang gabi din, no? Eto din, no? Hindi natin pwedeng kalimutan, no? Kay Maria Fe Enabe. Ayan, shout out. Good evening, Kuya Totoy Bato. Pabati naman po ulit ang mama ko na si Marichu Fanoga at ang kasama niya ngayon sa kantin sa Belfast SM Fairview. Araw-araw yan, no? Na nakatutoy sa atin dito. Salamat. Pabati na din po sa mga call center na napaka-loyal sa mama ko. Kasi gabi-gabi dito kumakain sa kantin namin. Pag kayo po, Kuya Totoy Bato, napagawi sa kantin namin, hindi kayo sir manghinayang at napakasarap magluto ng aking mama. Ayan na, Mama Marichu Fanoga. Salamat! At lagi nakatutoy sa atin to, no? Matikman nga yung ulam dyan. Ano, Boy P? Gusto mo ba? Salamat, no, sa inyong pagtutoy palagi dito sa atin, no? At meron pa rin dito si Jeremy Gamones. Sabi niya, maying gabi, Idol Toy. Nakatulog man kog sa iyo.
Wala na ko kadungog sa imong shoutout sa kuha idol. Nagtukar gyud ang radyo hangtod kadlaw. Nindot manggod kaayo ang mga tukar. Makawala sa stress maonya ni pag shoutout otro idol no. Sa may Green Gate Subdivision, Malagasang, Imus, Cavite. Daghang salamat idol. Amping kanunay og more power sa imong programa. Totoy na love. Hehe. God bless idol. Maraming salamat. Okay, basahin na po natin yung mga nag-message sa ating fan page sa Totoy Bato Official. Dapat bang ipagbawal ang paggamit ng cellphone sa loob ng silid-aralan? Sabi ni JR Arancilio, sa elementary, yes. Pero pag high school, dapat i-allow na. Di naman gagamitin if di kailangan. Ngayong curriculum need ng mga student ng CP para makapag-research. Sabi naman ni Clarence Contado, tama lang yan. Nakapag-aral nga tayo noon na walang cellphone. Sabi ni Brian Agoncillo, it's a big yes. Kung sa pwede sila gumamit ng phone after class or during break time para focus talaga sila sa pag-aaral at hindi sa kalokohan. Sabi ni Tata Mundihar, for me, yes, para sa akin, walang matutunan yung mga student pag ganyan. Nakadepende na lang sa Google. Wala nang memorize na magaganap or solving ng magaganap. Kagaya na lang sa math, may app na scan mo lang, lalabas na yung answer. Paano matututo ang mga bata kung nakadepende na lang sa technology? May ganun pala. Oh, galing talaga mo. Ang galing mo, Christina, oy. Sabi, yes po. Kasi po, hindi nila mafo-focus yung pag-aaral at pag-iintindi na sa aralin. Okay lang po, gamitin nila after classes po. Sabi ni Myrel Arostique, for me, Uncle, dapat po talaga ipagbawal yan kasi unfair sa atin noon. Call, wala tayong phone. Ano sila? Siniswerte? Nasuya man. Okay, ang dami pa kong babasahin. Wala na po akong panahon. Marami po salamat no, sa inyong mga messages at mga comments po ninyo sa ating pinupost at sa pag-follow po sa ating fanpage sa Totoy Bato Official. Sa linggo na po tayo magsama-sama 11 a.m. po hanggang 3 p.m. Bukas walay tutoy ugma ha. Daghang salamat. Amping no, ingat po lagi sa pag-uwi at sa may trabaho ngayon. Ayan. Ingat din. Dito lang po tayo sa ating programang Totoy na Love. Ako ang inyong Uncle Totoy, Uncle Totoy Bato. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!